Hi mga moms! Hello! Good day! Dito na tayo sa Hinogoan Farm. And as of today, ayan, meron ng ginigiba. Ano sama? Tapos na sila. Andito na sila. Yung swimming pool ni Brenda. Ano na itsura. Eto na siya. Pards! Where's mother, father? Dito na. Wow! Hi pa, dear. Mother! You were sleep. Ang ganda. Tsada na siya. Bukas makakaligo na yan, no? Bukas agad. Agad-agad. Wow! Dito sa magkabilang site meron na. Tsaka dito ito pala tapos na. Ayan. Amala pang Olympics na swimming pool. Anong design mo dyan sa baba pa? Ito din. Ganyan din, yung may kahoy. Nilagyan lang muna ng support. Akala ko nandito si Baby Goy. Malapit na siya doon po. Dito tapos na siya sa park na to. So nandun na sila sa pinakababa. So magtapos na rin yan. Simula na sila dito. Itong kabila, pambata. Pareha sila ng pa? Pareha sila ng tiles? Ito pambata. Iisa lang ng design to pa? Daddy John? Iisa lang to ng tiles parehas? Pare-parehas pala sila. Bongga na. Yun yung daanan ng yung may butas, yung tubig. Yan po, diba? Bongga. Mabilis na, mga ilang na lang ito. Mga ilang linggo. Then dito, ayan na. Uy, ang bilis Bem TV! Saan ang daan? Dito. Tignan natin. May ginigiba kasi dito sa... Ito yung dike. Or jeepney. So, pwede nang... Pag may dikin ayan. So, mas maganda nga siya. Pag may dikin so, na siya, magkakaroon na ng daanan. Yung mga motor na papasok dito. Pwede, no? Galing. Kaya ngayon, hati po yung tubig na dumadali dito sa kabilang side tsaka dito. Gamay na lang Ito, yung Bimbo, itong sakop to ng dike. Patatamaan pala to. So pwede na talaga makapagmotor. Na siya, may papatag na, magkakaroon ng pathway. Ayan na po. Wala yan dun sa may ayan, yung patag may motor na yan. So dire-diretso siya dito. Galing. Kamusta ang mother? Parang nasakit na naman ulo mo? Yeah. Nasa ka man na naman, na ganyan-ganyan ka.
Alam mo, para mawala yung sakit ng ulo mo, dapat naka-on yan. Shower. Bongga. Ilang ano pa yan, ma? Mga ilang linggo pa? 2. Ay, 2 linggo pa. Iba talaga sa architect. Kalkulado na kaagad yan. Galing, ang bilis, oh. So, ano sila? 2, 4, 5 silang na... 5 silang na... sa tiles. Si Pards, ang taga-timpla ng... Ano ka? Taga-timpla ng, ano? Semento? Semento ba yan? Hindi. Adhesive at saka ano, semento. Ah. Hindi siya basta akala mo semento lang. Adhesive, yan. Pandikit talaga siya pang tiles. Pang tiles talaga. So kailangan maano agad. Oo. Ilagay agad kasi tumitigas. Ay, hindi na. Hindi naman siya tumitigas. Ito talaga ang pampakapit. Dyan sa ano sa tiles. At saka dyan sa pader. Bilis. Gamay kayo. Parang tigulang nga. Hi, Papa Tantan. Hi. Pag lumingon ka, may select ka. Hala, lilingon na yan. May tanday select na yan. Ayaw na? Walay lami? Siyempre ako pulutan. Oh, di para mas lami. Ay, bloodin ka na. Ay, jigjag. Ayan na si jigjag. Oh. Jigjag, oh. Tonton. Diba? Tonton. Sada imuhang Andes. Maroon na maroon. Ayun na. Ano yung mga malalaking bato? Ano nila dito sa may mga ganyan ng ano, no, machine. Makakaya na yung mga malalaking bato. Lalim na niya. Malalim na siya yung tubig kasi nakupukay na siya. Nakukuha na rin yung mga malaking bato. Ay, ala. Laki. Ala. Ang galing. Tahimik na naman ang hinagbuan. Pero itong oras. Di bali sa susunod weekends na bukas. Marami na ulit tao. Share! Ang mga Bex. Tapos na? Sila kakuha? 4. Ay, hati-hati. Si Inday. Sila. Argel, pati Hala. ako. Saka si Didilo. Buo. Ay, bakit? Uy, nakuha ko yung ano, green na eco bag. Ha? Yung green na eco bag. Asan? Nakuha ko nga yung ano, andun yung iba. Ano? Nandoon na yung kanang asukal, yung Tupperware. Ano lang, nakuha ko na nadala ko na. Ay, hindi naman ako lang kumalaki sa hapon. Kaya nga akala ko alis ko. Ano na o, diba? Saan ka naman pupunta? Ha? Ako sa panila mo? Oo. Walang alapart? Wala. May hangover yung aking tindera. Ay, may kamera. Ha? Tama. Sa Magawales. Magkakamer.
May camera. Naantok kasi ako walang mag... Ayaw ko matulog. Ako kanina pa ako naantok. Ayaw ko nga matulog yan. Buti maaga natapos. Tapos ka namang? Are you da? Wow, taray. Bumili kayo ng ganyan. Maganda nga yung ano, yung app. May mini balls. Hindi nagamit. Doon nasa ano. Pinali.